Saan po yung probinsya nyo? Ano po, Leyte. Oh, Leyte ka? Saan po kayo sa Leyte? Baybay. Baybay? Ano po yun? Waray? Hindi, Cebuano yan. Oh, Leyte. Hindi, mayroon kasing Leyte na Waray. Hindi, Waray Samar. Oo, Leyte din. Waray sa amin. Alam niyo sa Karigara? Oo. Doon, Waray yun, mga Waray yun. Waray yan. Oh, di ba? Takluban yan. Oo, Tacloban. Ako po taga Eastern Samar po ako. Ha? Eastern Samar po ako. Ah, Sa may Giwan. Mercedes po. Oo. so pala tayo rin. Yes, kaya nga, sabi ko may dalawang klase kasi, may Bisaya, may Waray doon. Oo. Guys, mayroon po tayong nakita ngayon na isang tatay na nag-iitid doon sa bridge. Okay? So ngayon, lalapitan ko, bibigyan ko siya ng kunting pagkain na kung anong meron ako. At kung may pira ako, ibibigay sa kanya. So ngayon, interviewin ko siya at kausapin ko siya kung taga saan siya, anong trabaho niya, para in case na may makakatulong sa kanya. At may makakatulong na mga gadong taong walang wala. So guys, supportahan nyo po ako. At kung pwede din, i-share nyo naman din yung video natin para marami din makakatulong nito. So tara guys, bibilang ko siya ng quick guys para may pagkain siya, para marami naman ang bibigay sa kanya, pero although kunti lang. So makikita natin ngayon. Puntahan natin guys. Salamat guys, mainit lang talaga. So magaganito ako. So malapit na tayo. Bilhin na natin si tatay ng quick. Okay? Tay, taga saan po kayo, Tay? Ha? Taga saan po kayo? Dito lang kayo? Oo, Cagayan. Ah, hindi pa po dito mainit? Ha? Hindi po dito mainit? Hindi pa mainit. Ah, hindi ba yan ano kayo, yung kakasakit kayo? Okay? In case? Sanay ako na init eh. Kasi dati, laksyon. Ano po pangalan niyo po, Tay? Ano po pangalan niyo po? Video natin. Dito po ba kayo namalimos? Ha? Mamalimos po ba kayo dito? Minsan. Minsan. Oo, pagka wala rin ako dito. Mabuti nakakalabas pa kayo sa ganitong ECQ. Wala namang ano dito sa balitit eh. Apa? Wala namang ano dito sa balitit. Okay naman. Okay naman. Ganito lang ako eh. Wala, ano ba kayo? Wala ba kayong trabaho? Wala. Galing ako nagkasakit. Galing ako nagkasakit. Galing ko, hindi ako dito. May pamilya po ba kayo? Ha? May pamilya po ba kayo? Doon sa probinsya. Saan po yung probinsya nyo? Sa ano po, Leyte. Oh, Leyte ka? Saan po kayo sa Leyte? Baybay. Baybay? Ano po yun? Waray? Hindi, Cebuano yan. Oh, Leyte. Hindi, mayroon kasing Leyte na Waray. Hindi, Waray Samar. Oo, Leyte din. Waray sa amin. Alam niyo sa Karigara? Oo. Doon, Waray yun, mga Waray yun. Waray yan. Oh, di ba? Takluban yan. Oo, Tacloban. Ako po taga Eastern Samar po ako. Ha? Eastern Samar po ako. Sa may Giwan. Mercedes po. So, Oo. pala tayo rin. Yes, kaya nga, sabi ko may dalawang klase kasi, may Bisaya, may Waray doon. Oo. Kasi halo-halo yan dyan eh. Opo. Yung pure nga Waray, abuyog yan. Ubuyog. Karigara dito lang baba. Hindi ba mahirap dito yung buhay sa ano? Sa Manila? Pamangkin ko nga eh. Wala nga nagbawa ngayon. Bakit po? Hindi ba kayo umuwi sa atin? Ha? Hindi po ba kayo umuwi sa atin?
paano makauwi na. Lockdown nga. Ah, lockdown. Uwi Pero, na kami yung hindi pa lockdown. Kasi ah, may mga gamit na akong nabigay na. ganun Ay, ba? naabutan na lockdown, hindi naman makatawid. Kahit ngayon nga, tatawid ka doon o puntang, ano, Laguna, hindi rin makatawid. Ah, Punta rin mo yung Bulacan, galing ka dito. Tagaw na balitis ka, hindi ka rin mapatutin doon. medyo mahirap-hirap dito kasi nakikita kita dito sa taas. Sabi ko, puntahan ko nga yung ano, kasi mahirap ang buhay pag ganito, mainit eh. Sobrang init. Mayo na ako dito eh. Kumain na po ba kayo? Ha? Kumain na po ba kayo? Okay. Ito po. Ito, yan ang ibibigay ko muna sa'yo. Pag nandito ka pa, bibila ko ng pagkain para sa inyo po. Opo. Oh, kasi mahirap ang buhay dito sa ano, sa Maynila talaga. Tagal sana kami nakauwi. Ano paano Oo. na lockdown nga, naabutan. Ah, lockdown. Kaya nga, ganito na lang. Hanap na lang ng paraan din ka. Hello po, nandito po si tatay. Dito kami ngayon sa SM Fairview. Sa SM Fairview, tama po ba? So ang ginagawa ko ngayong lockdown na to is nagdadagdag pa ako sa mga ganito na klase kasi sa panahon ngayon kailangan talaga tumulong, hindi lang pang sarili. Kaya kung anong mayroon tayo na maliit, nakakatulong po tayo. Marami yan. Kaya nga eh. Kahit po nito sa araw. So dito tayo, iingat lang kayo palagi kasi mahirap talaga ang buhay dito. Kung makakauwi lang tayo, wala talagang problema. Kasi ngayong panahon na to, alam nyo naman, may sinasabi ngayong COVID na tumataas. Kaya ako hindi ako natatakot dyan. Yan, tama. Natatakot ako sa Diyos. Yun. Yan. Amen. Yung COVID niyan, hindi ko natatakot. Ang Diyos pinakatakutan ko. So tayo, may bibigay ako sa inyo. Magaling po ang Diyos magalit. Wala. Yan talaga. Wala talagang tao pinapatawad. At least may pera kayo tayo. Alam mo ang Diyos, Opo. ang Diyos, masama pag magalit. Hindi nila alam sa Biblia. Nagbasa ako ng Biblia nung araw. Amen. Ang Diyos pag nagagalit, talagang matindi. Ay yung sabi nga, sa lugar na yan, bibigyan ko kayo ng bagyo. Opo. O yan na nagalit ang Diyos sa lugar na yan kasi wala nang nakaalaalas kanya. Tingnan mo Tacloban, mga anong lugar Opo. Nandun po ba kayo ng Yolanda? nga. Ng Yolanda? Wala na dito ako eh. Nandun po ako. Experience ko po yun. Oo. May trabaho ko doon, Tip. May trabaho ko dito pa nung araw. Ganun po ba? So, yung mga iniingka mo tay, Isa akong kurma ng mga project, mga building. Nung bakit araw, hindi kayo nakapag-apply ngayon? ay hindi na ako pwede yung trabaho. Bakit daw? Ay mahina na katawan ko eh. Nagkaroon ako ng... So ngayon tay, yung mga Nakaraang taon, tay ngayon yung income mo tay, ano mo lang dito kasi may mga ano dito, mga loko-loko mga bata. wala. Takot sa akin sila, pinakahabol ko nga dito Kasi eh. may mga bata na tinatakbo, may mga ganun. So ingatan mo yung pera mo, yung mga gamit mo para hindi Mayroon dito, Tip, pero pag ako nakita nila, hindi sila gagalaw. Okay. Maganda Natatakot yan. sila sa akin. Kung galing sa akin mga bata dito, Ah, tatay tawag na sa akin. tatay. Pre, nakakaano din yun. Kasi
Diyos, marunong umispisa ng tao. Oo. Pag hindi siya nakakalimutan. Okay. Kaya dito pag may nagbigay sa akin, Diyos ang pinabalik. Si tatay, oh. Hindi yung pera niya ngayon. So tayo, kung makakadaan ako dito, kung magkita kita dito, bibilang kita ng pagkain. Kasi ngayon, galing pa ako dun sa babae. Ay, Walang salamat po, makita sir. ako. Mabuti nga, may kagubabawayan ako katulad. Oo. Kasi di ko nga alam, matagaliti ka pa rin din eh. Kasi yung dating vlog ni vlog din ni Ivana, yun, waray, Bisaya ata yun, sa Ormoc. Oo, tinulungan din niya. O, binalikan niya talaga. Kasi nag-viral po ang kanyang video. So doon, marami pong tumulong sa ganung tao. Kaya, binili nga niya ng motor eh. Oo. Kasi, Ito, sir, marami rin. naglalako lang siya. Tapos tinulungan siya ni Ivana. Kunwari nagpaano lang siya, yung nagpulobi. Binigyan siya. Kaya ganun. Alam mo, sir, ang mga taong nagtisimba, nanalangin sa Diyos, pag nakakita sila ng katulad sa atin, naglalagay lang dyan, hindi ako ayoko gano'n. Bayaan ko na sila magbigay dyan yung pusang loob. Hindi yung katulad ng iba dyan, kaya nga hindi nila binibigyan. Oo. Kaya kasi naiinit sila ng gano'n eh, bakit mangihingi ka? Hayaan mo ang tao magbigay. Oo, tama. Ako hindi ako magandang naman. Okay, sige tay. Salamat ha. Mag-iingat ko po yung palagi ha. Kasi pag makadaan po ako dito, bibigyan ko po kayo ng kahit kunting pagkain. Lagi ako Ganun nag-iingat po. din. Palagi po kayo mag-pray-pray po. Araw-araw nanalangin ako sa Diyos. Oo. Okay, sige. Salamat po tay. Sige po. Ingat po palagi. Ganun din ako, tumutulong din ako sa mga may pag may pera ako, pagbibigay din ako kasi nakakaawa eh. Nakakaawa, lalo na ngayong lockdown. Nakakaawa talaga. Totoo lang. Mas maganda pa nga yung mga mahihirap kasi tutulong-tulungan. Diba? Yun ang maganda. Kahit ako yung minsan, yung tinutulong sa akin, yung katulad ganyan, pag nakita ko rin yung mga Oo. kakilala ko, binibigyan ko sila. Okay. Sige po. So, salamat po. Ano pong pangalan ulit niyo, no? Yung tulungan Tay? ka man, marunong kayo Pati nga ako ng pangalan niyo. Si Tatay. Ito ka na kumuha. Yan. Okay. Saan po pangalan ko to? Okay, so, yan. Oh. Diyan ang apelido ko. Nimisio Vidias GR. Okay po. So nandito po siya ngayon sa Nandito po siya ngayon sa Fairview, SM Fairview. SM Fairview po kami. Nandito. So yun po. So salamat po tayo. Ingat palagi po. Yan ka rin po, sir. Oo. Hello guys, may bago akong nakikilala si Tatay dito sa my bridge. Okay, ang sabi niya pa sa akin na hindi ko daw ipopost yung kanyang video kasi nakakahiya daw, lalo na sa kanyang tinutuluyan. So ngayon, sinabi ko sa kanya na okay lang po yun para makita din ng mga tao. Engage na may magtutulong sa iyo, bibigay ko po yun sa inyo. Hahanapin ko po sa inyo kasi alam ko kung saan kayo palagi, kasi dyan lang siya sa GST sa taas. So dito lang po, malapit lang daw siya dito sa nakatira. So ngayon, wala daw siyang trabaho. So ang ginagawa niya yun. Pero ang nakakaproblema lang doon kasi mainit guys, mainit. Ramdam ko talaga yung walang wala ka talaga, sa totoo lang. Kasi ako talaga ngayong panahong pandemic na to guys, kailangan talaga ng makakatulong sa mga ganyang tao. Kasi kahit nga tayo mayroon, diba, kahit kunting bagay lang nawawalan tayo, parang nagkakaproblema tayo. Pero sana naman, okay,
pag may mga pera tayo, yung imbis na kahit may aabot tayong kunting tulong, napaka-importante na po yan, napakalaking bagay na po yan para sa kanila. Okay guys, so ako magbigay lang po ako kahit kunting bagay lang, pagkain at pera, kung ano man lang ang meron ako. So yun po. So sa susunod na araw, pag makita ko ulit si tatay, bibilhan ko talaga siya ng pagkain na social na pagkain talaga para sa kanya. So salamat po guys, and don't forget to share naman sa ating page, lalo na sa ating YouTube channel. Okay, so guys, salamat and God bless po sa inyong lahat. Salamat po.